Ganito lang ginagawa dyan mga bossing. Oh. Yung pagka-action up dapat ayos. Yung carburetor dapat ay ayos ang adjust. So dito muna tayo mga boss sa pagka-action up. Yung valve clearance nya. Dapat ang gagawin dyan mga boss ay 6.8 ang valve clearance mga boss. Kasi pag napaliit yan, medyo hard starting. Pag medyo napalaki naman, malagitik. So yun lang yung pinaka-ideal adjust na ginagawa ko dyan sa Barako 2 or Barako 1, 2, and 3. Parehas lang yan mga boss. Dapat yan sa 6.8 lang kayo mag-try na andyan lang yung pinakamagandang adjust nyan. So yun, kapag okay naman yung pagka-action up, dito tayo sa carburetor mga boss. Lilinisin muna natin ito, tapos saka natin i-adjust yung air fuel mixture ng 3.5 complete turns. Yun mga boss, dito tayo sa tune up ulit. Ang kwento kasi nito, hard starting nga, medyo matagal siya magpa-start lalo sa umaga. Minsan tinutulungan pa siya ng mga kakilala niya para mapa-start ito. Kung titingnan nyo, makinis pa ito bago pa. So yun mga boss, nung sinukat ko ito, napakaliit ng clearance. Halos hindi pumasok yun 0.02. Ibig sabihin mga boss, medyo napakaliit nga, hard starting pagka ganon. Kaya dapat yung 0.02 na yan, doon sa exhaust na pagka-adjust ay 0.08. Noon nga sinukat ko mga boss, 0.02 hindi pumasok. Ibig sabihin mga boss, hindi ito ginamitan ng filler gauge. Kasi kung ginamitan nga ito mga boss, may reference tayo. Yung sukat dapat na susunod ay nung doon nga tulad nung sa intake nito na sa 0.06 tapos 0.02 baligtad. Kaya dapat doon sa mga may Barako dyan, dapat kung magpapa-tune up kayo mga boss, magpapa-valve clearance, paggamitan nyo ng filler gauge para maganda yung pag-a-adjust, may reference, hindi yung hinuhula-hulaan lang. Kasi pag hawak mo yan, halos isa naman ang tansya nyan kung hindi nyo magagamitan ng gauge. Ito kasi si Barako, hindi ito katulad ng mga push rod type na pwede mong hawak-hawakan lang, tansya-tansyahin para gumanda yung tunog. Kasi sa push rod type nga mga boss, pag tinutok mo lang yung valve clearance, matahimik yon, magkakaigi. Pero sa ganitong Barako mga boss, may weight decom or compression release, kaunti lang na clearance mga boss, hindi magkakaigi, lalo kapag malamig ang makina. Kaya kapag kasala yung pagkaka-adjust mga boss, makakaranas kayo ng sinasabi nila 1,000 kick sa umaga. Yun, at dito naman tayo, huhugasan muna natin, lilinisin muna yung labas ng carburetor para kapag naglinis tayo ng loob, malinis, walang mga dumi-dumi napapasok kapag hinanginan natin. So, ang panlinis ko rito mga boss ay gasolina rin lang. Ilalagay natin sa malinis na lalagyan, basta brush lang yan mga boss, ganyan lang ang paglinis ko. Tapos, huhugasan mo uli banlaw ng gasolina, and then kapag malinis na yun, hahanginan na natin kapag nabuksan na natin yung chamber. Kung nakakaranas naman kayo ng overflow, hanapin nyo lang dito sa aking channel na andito may video ako dyan mga boss, solusyon doon sa overflow ng carburetor, sa yung paglilinis na andun din, hindi ko na pinakita dito sa video na ito mga boss. Yung pag-a-adjust na lang ng air fuel mixture ang ipapakita ko sa inyo. Sa pag-a-adjust nito mga boss, isasagad nyo muna pakanan clockwise. Bibilangin nyo kung ilan. So ito mga boss, nasa 3 lang ito. Ibig sabihin 0.5 pa yung kulang para medyo makuha natin talaga yung ideal. Kasi kalimitan talaga mga boss dito sa ganitong modelo ng Barako 2. Sa 3.5 ako nagkakaigi. Kahit sabihin magkakaiba yung gasolina niya, basta yung valve clearance nga nasunod nyo, tapos ito gagawin nyo 3.5, medyo magbabago. Kung hindi man ganito yung adjust nung carburetor ninyo, magbabago yung performance nung motor ninyo mga boss. Doon sa hindi pa familiar dyan mga boss, mag-adjust. Ganito lang yung mga boss, bibilangin nyo pa ikot pa kanan. Halimbawa, yan, kalahati, 1, kalahati, 2, kalahati, 3. So yun, medyo mahigpit na mga boss, huwag nyo nang ipakasagad kasi napuputol yung dulo nyan. Baka lalong hindi matuno. So kapag nakasagad na, saka kayo bibilang ng counterclockwise naman mga boss, pakaliwa. Doon nyo sisimulan yung pagbilang. Kalahati, 1, 1 kalahati, 2, 2 kalahati, 3. Tapos
kalahati pa mga boss. Yan mga boss, try nyo na para hindi na kayo mahirapang magpa-jack sa umaga. Kasi tested na yan mga boss, halos lahat ng barako ganyan ang ginagawa. So sana'y nang atulong mga boss at maraming salamat ulit.